Kabsat! Kabsat Loki. Ngayon lang nag-live. Pero busy ako, busy. Sis it. Ito na nga ang sinasabi ko. Ayan. Tipin natin sis. SSCTV. Salamat sa tamsak, sis Chi. Ayan, maski na busy, sige. Maski na busy, sige. Maka-update lang ng kahit ano, konti. Sis Iba, mamaya ko i-watch yan Sis Iba. Nasira yung cellphone ko na pang ano ko, ayuda. Balikan ko na lang yan mamaya. Salamat mga lalabs. Unlimited support harang. Yan ang sinasabi ko hindi na makaano naghang na kaagad. Salamat sa paharang. Meron ganun. Hi there everyone from Unlimited Support. Hindi ko hindi ako Ayan, pwede na. May damit ka na unlimited. Harang, salamat sa paharang. How are you doing today, my friend and host? Pabiyos si Sis Iba. Hindi ako makapagbigay ng ayuda ngayon kasi may sira yung ano
Pinukat yung cellphone ko. Nandoon pa naman lahat yung wala ko. Hindi ko na ma-open. Nagtampo. Nagtampo yung mobile ko yata. Salamat sa patamsak. Salamat sa paharang. All about food from Winsel. All about Eve. Laruan lang ano yan, yung mga bata. Kubo ng mga bata yan. O, yan o. Ayan. Mayroon pang ano, doyan. Diyan kami nagdodoyan o. Kaso init-init. Wala na, nasisira na yan kubo eh. Ang mahal kaya yung kubo. Katumbas na ng isang bahay yan eh. Yung kubo, mahal dito. Binili nila yan 16 id. 16 id. 18 yan, tinawalan nila ng 16. Kamahal-mahal. 16 dirham. 16,000 dirham. Malaki ng ano. Bahay na natin yun. Uy, maganda na bahay yan sa atin. Guys, mag-ano kayo, magkunikan kayo. Wala pa akong pangkunik sa inyo. Wala akong pandikit. Mega love shout out. Ate Emma from Pundas. Maraming salamat. Unlimited. Ate Iba, mega love shout out. From, ayan, siningil mo wala ba siya sis Iba ng premyo food? Wait lang yung ano jacket kasi naghahang yung cellphone ko. Busy ako nagluluto. Kahit na busy, ayan. Makisingit na mag-live. Nakikisingit lang na mag-live. Kahit na busy. Ano? Wait lang sis. Ano, hindi maano yung ano. Hindi matouch. Sis Marijol. Wait lang, lalags. Ay, hindi ko maano touch. Ay, naku. Sus, maliusit. Maghahang ka na naman. Hindi pa tayo hindi pa tayo nakakarating ng pupuntahan natin. Ba. Mamaya. Natouch ko yung nakapili. Tapos ngayon hindi ako matouch. Wala nang dugo yung kamay ko kasi eh. Sabay ganun. Wala nang dugo yung kamay ko. Oh, hindi na makaano. Ayan. Ayan. Nandun na. Salamat, ma'am. Ano, ay sis. Hi, ma'am. Ano, sis Lynn. Mamaya ko yan, ano, i-watch sis Eva.
Kaya mawawala itong main channel ko 'pag nag-ano ako sa inyo. Isa lang na phone ko na natira. Andoon naghihinangalo na yung mga phone ko. Napagod na yata. Shouty all guys from Sislin Katap. Akala ko pwede tulugan. Oo, pwedeng tulugan yan. Sa atin pwede, pero sila, hindi, naglalaro lang sila dyan. Tambayan. May duyan. Grabe init dito. Ala, wala pang ano ano, wala pang, ano, ibang tawag dyan. Randy Salvador. Wala pa bang jacket? Guys, connect to each other muna. Wala pang ano si Ate Ima. Ate Ima, congrats, sumahod ka na. Hindi, nakita ko ngayon. Nasa ano, sa AdSense ko. Pero, sa Pilipinas ko yun, inaano, hindi dito. Kasi mahirap daw dito eh. Ewan. Hindi ako makalagay ng ano. Guys, salamat sa inyo. Magluluto ako eh. Sa oras na ito, nagluluto na talaga ako. Nakisingit lang na mag-live. Pa-view si All About. Dalawa oh. Kala ko sis All About Eve. Guys, ano ba nang nangyayari sa phone? Ala. Marijol. Sis. Ay, meron na. Ayan, meron na pala eh. Guys, maglablaban muna. Wala pang ano si Ate Ima. Nasira yung pang ayuda. Hindi naman kalakihan yung sahod ko. Ano lang. Hindi naman tayo sikat eh. Diba? Libangan lang ba? Ayan na si Maingay. Ayan na si Maingay. Sis RB Wanderlust, salamat sa pagkaway-kuway sis. Mr. Cupido, Sis Lynn, RB Wanderlust, Food Buds.
Puwede natin, Ate Ima, kasi at least yung pinagpaguran may bunga naman, sarap sa pakiramdam. Ay, oo, maski na maliit lang. Kasi maiipon din yun, eh, 'di ba? Unang ano lang yun, unang sahod. Unang sahod ko yun, kapatid Alden, ngayon ngayon buwan. Kaya nga minadali kong kumuha ng BPI, eh, 'di ba? Yung nasa post ko na pumunta ako ng BPI, doon ko ihuhulog. Ay doon ko oo, doon. Tapos sa Pilipinas ko lang makukuha. Madadagdagan pa yun, ah. Oh, 'di ba? Baka ipon ng ano, pambili ng bigas, oh, 'di ba? Pambili ng bigas. Kanina lang dumating yung sahod ko. Marijol, sis. Kuya Lupi from Food Buds. Kapatid Lynn from Food Buds. Arian. Mega love shout out sa lahat. Saglit lang may hindi ko ma-touch na naman yan. Tagal na naman. Maglalagay ako ng jacket. Ayan. Sinsya na kayo kay Ate Ima, hindi pa makadikit sa inyo. Nasira yung pang-ayuda ko. Nandito sa main channel ko. Kaso pag binuksan ko itong main channel, mag-i-in na kaagad. Mag-i-in na ako kaagad. Guys, magdikitan. Para hindi sayang yung ano natin, time. Kahit man lang mayroong ano dyan, may mapapala tayong views kahit papano. O kaya yung mga hindi pa nakadikit. Ginagalit ako pati ito. Baka mag-iin ka na rin na city ko, ah. Huwag muna. Wala pa tayong pambili. Alalahanin mo, marami ka pang ano. Marami ka pang tutulungan, o, di ba? Huwag ka munang mag-in. Ay, huwag ka munang mag-blocks. Di ba? Baka sunod ka na rin dun sa cellphone kong iba, ah. Hindi na ko. Wala na. Mapipilitan bumili. Guys, connect to each other. Sa Nakipin. Punta tayo sa Nakapin.
Mag-i-stack na naman yung nakapin. Imbis na may susunod ako, wala. Eh, kakahiya yung phone. Night, Punitris. Tambay ho, salamat. Boy got you. Salamat. Batman. Salamat. Salamat sa pagdalaw kay Ate Emma. Upset jacket. Ito nga, di inaano ko, ang hirap matouch yung cellphone ko, sabi ko sa inyo. Kaya hindi ko napapalitan yung nakapili, dapat palitan din yun. Wait lang, Kabsat. Sorry ha, saglit lang kasi ang tagal matouch, hindi ko alam ba't alay garot.
Hala, kanina ko pa nag-chat. Kanina ang hirap-hirap kong abaw. Kanina. Wala nang dugo yung kamay ko eh. Wala nang dugo. Siguro. Kaya hindi na siya mag-touch. Oh, sige. Grabe. Kanina ko pa yung tinatats, kabsat. Ewan ko ba dito? Kung minsan may nagalit nga eh, ayaw ko daw siyang bigyan ng medyo ilang na yun. Hindi ko daw siya bigyan ng jacket eh. Bibigyan ko siya kaso hindi ko lang matats. Ayaw. Oh, ayan meron. Ngayon. Ang tagal-tagal. Iwan ko ba? Oh, ayan meron ka na. Kabsat. Kabsat. Marijul. Sis. We got you. Lin Katap. Sorry host, katatapos lang ng work ko. Hindi ko napansin meron ka palang live. Hindi, ano lang ito eh. Nakisingit lang. Nakisingit lang sa Wala sa oras yung pagla-live ko eh. Oh, ito na naman si Batman. Wala pa rin jacket. Ew. Biglang muna at Ima, bukas lang ako. Tindahan. Okay lang, mga okay lang. Walang problema kay at Ima. Sir, we got you. Connect, see you in comment from Food Buds. Marijol, Batman. Talagang wala pa si Batman. Aanhin mo yung maraming tubig, Sir Buigatsu. At ka magpapakulo. Busy na ako, kabsat. Pakain na ako. One ko lang 2 BG. Ay, sige lang. Kabsat, sige lang. Linkatap, kaway-kaway muna ako. Sige lang. Mga kabsat ko, mga kapatid. Ano lang kasi, Mega Love, shout out, Tambay, busy po paharang, nina, Tari Pelikap. Salamat sa patambay. Hindi na ako nakaluto. Mamaya darating na sila, di ba? Sa oras na ito, nagluluto na kasi ako eh. Maghihiwa muna ako ng sibuyas. Guys, maglablaban muna kayo dyan, Sayang yung time. Sayang yung views. Mag-views kayo dyan. Makakadagdag din yun.
Ako'y nanghihinayang kaso wala yung cellphone ko isa eh. Nasira tuluyan, hindi ko nabuksan. Busy ang mga taga-Saudi ngayon. From Marijol. Black Wolf 87. Salamat sa kaway-kaway. Tamsak Cruz, Clifford. Marijol, Clifford. Migalab shout out po, standby lang, busy po. Sige lang Sir Likap. Work na kayo diyan. Ako ba? Pati ako yung nagtatrabaho rin, oh, di ba? Basta yung cellphone lang ang nagtatambay. Ay nako, busy talaga. Lahat tayo busy talaga. Sinisingit lang yung ano. Wait lang, Black. Wait lang ha. Hindi ko kayo maano ng agad jacket. Kasi naghahang yung mobile ko. Ayan. Hi everyone. From Black. Hello. EGTV vlog. Ano yung one? Tamsak ba? Jacket puhos. Ang hirap-hirap mag-jacket. May tupak na yung yung cellphone ko. Ewan ko ba? Bakit yan? Ganyan. $11 million in the house. Salamat. Harang puhos. Salamat sa paharang. Explorer. Junjun, salamat sa pakaway-kaway. Marijol. Guys, connect to each other. Sayang yung makukuha nating halimbawa 11 tayo dito. O diba? 11 na views. Ganun. Shams TV, kapatid. Salamat sa pakaway-kaway. Boy, got you. Totoo ba yan, Explorer? Napaharang mo. Baka, ano yan? Arang from Likap. Simple Kitchen. Patambay po habang nagluluto. Ang sipag naman ni Siyam, nagluluto na daw. Siyam, salamat kapatid. Mega love shout out po sa lahat. Busy po.
from Likap Simple Recipe. Kitchen. Simple Kitchen. Sige lang, sir, Sir Likap. Work muna. Unahin natin. Tulad ko rin, nagluluto. Nagluluto ng tanghalian. Manok, walang kasawang manok. Hindi na sila nagsasawa sa manok. Manok. Explorer. Boy got you. Junjun. Salamat sa pagkaway-kaway. Host, ingat po sa pagtaganang tinagawa. Baka daliri mo ang tamaan. Baliw. Marijol. Baita. Miguel shout out from Explorer. Sibuyas. Kasi magigisa ako ng manok. Nakatingin pero sa live. Nakatingin sa live, mamaya matagal daw yung kamay. Oo nga, tingin sa live. Winsel. Junjun from Winsel. Winsel from Boygachu. Okay. OTW Explorer from Marijul. Hello. Big love shout out Winsel from Junjun. Junjun Linsag from Boygachu. Mega love shout out din Explore TV from Marijul. Hi! Hi Sir Anton. Salamat sa pagbisita. Pakaway-kaway. Likap Simple Kitchen from Boygachu. Tunyiba. Tamsak harang Ate Ima. Maraming salamat Sir Anton. Tunyiba. Salamat at napadalaw ka kay Ate Ima. 15 million, 12 million, di ba? Maski na busy tayo, sige lang. Tunyiba 1425 Mix Vlog from Boygachu. Hello. Big love shout out. Got you from Junjun Linsag. Dan Harang, salamat sa paharang, Sir Tunyiba. Marijul Baita, dan na po sa'yo, sis from Sir Gacho.
Wala, nasira yung cellphone ko kaya wala akong pangdikit sa inyo, connected sa other na lang muna. Kararating lang galing palayan, ate. Wow, sipag mo naman, Sir Anton. Galing sa palayan, ha. Trabaho ko rin yan, eh. Yung palayan, kala nyo ba? Di ako marunong yan. Marunong ako. Ako maang magbubuhat, oy. Magbubuhat ako, kaya kong magbuhat ng kalahating sako lang tiro. Huwag niyo akong pagtawanan, ha. Boy got you. Hello po from Winsel. Winsel from Boy got you. Bakas lang maya ko kayo balikan sa bakas niyo visit pa. Oo, sige lang. Mari, Marijul, busy sa araw, ate. Emma. Lahat tayo busy. Ano lang, sisingit lang yung ano, one premier ko nga, ate Emma. One premier ko nga. Ano yon, saan? Hindi ko na nga ma-pin yung mga iba eh. Guys, patamsak si ano, si Tunyeba, Sir Tunyeba. Naghahang yung phone ko kaya hindi ako hindi ko mapalitan yan, oy. Yung isang nakabitay. Nakabitay na yan kanina pa, hindi ko na mapalitan. Kasi nga, ano, naghang yung phone ko. Ayan. Hindi na, hindi na marunong makisama, oy. Ginagaya ko ano, si Langga na, oy. Anda, saan ba yung ano ngayon? Guys, ano kayo kay ano, Sir Tunyiba? Marami itong alagad. Siya yung nagparami rin sa akin eh. Siya yung nagbigay sa akin ng mga, ano, isang nagbigay sa akin ng alagad. O, diba? Diyan ako nakarami din. Diyan ako pumapasyal sa kanya pag may ano siya. Thank you po. We got you from Winsel. Premiere mo yung nasa ano mo. Premiere ko yung work ko sa bukid. Wow, di maganda, no? Hindi ko na hindi ako makapin. Uy, nagugustuhan yung kaldero ko. Busy, nagluluto si Alima. Thank you po. We got you from Winsil. Tunyiba, next vlog done na po sa iyo from Boy Got You. Pinabalikan ko yung ano. Oy, got you. OTW from Tunyiba. Sa Tunyiba. Done po with Bakas. Tunyiba.
Dan po with Bakas from Winsel. Go to channel na lang ako sa inyo guys. From Tunyiba. Sir Tunyiba. Lin Katak. Boy Got You. Chian Bukal. Boy Got You. Lin Katak from Boy Got You. Sislin from Winsel. Chipbox from Winsel. Marijol. Salamat. Salamat po sa inyong lahat. Host Tamsaktan po. Salamat, Uncle. Uncle natin. Salamat. Linkatap Tamsak na lang po. Dati ng dikit. Pinanood pa kita from Boy Gacho. Ay, yeah, Boy Gacho. Boy Gacho, Dan Polpak. Iwan Bakas po from Sir Tunyiba. Uncle Sam natin, pasilip po, upload po. Ayan. Guys, kunik-kunik. Magsilipan kayo dyan. Guys, magsilipan daw kayo. Busy si Ate Ma, magsilipan muna kayo dyan. Tunyiba, Mix Vlog, salamat. Sir, ng marami sa sukli mo from Boy Gacho. Uncle Sam natin from Boy Gacho. Marijol, salamat sa pabiji-biji. Migalap shout out, CC host. Wait lang, lalagyan kita ng ano. Matagal na naman akong mag-alagay nito. Tignan mo. Helen's Vlog. Migalap shout out, CC. Tagal-tagal. $17 million in the house. Salamat. Helen's Vlog, official, Migalap shout out po from Boy Got You. Helen Vlogs, ayan, hindi ako maka-touch, oh. Pati yung nakapin, naka-ano na yan, naka-stack na yan kanina pa. Kakaasar yung cellphone ko, oh. Ayan, meron. Winsel, Dan Polpak, Iwan Bakas po from Tunyiba. Kuya Boy, Migalab shout out po from Ellen's Vlog. Tamsak po host. Salamat, Anino ni Bicol. Animo. Salamat. Winsel, baba ka nga po ng bahay mo. Ay, dahan kita, babe. Ay, oo, wala, butit Sir Tunyiba, yan, bibi pa yan. Ang tagal-tagal na niya ditong, paikot-ikot sa amin lang yan, si Winsel. Dito lang siya lagi, saka sa mga, wala na kaming maidikit sa kanya kasi kukunti lang naman yung mga, namin, tulad ko, kunti lang, di ko na siya madikitan, kundi views lang. Winsel, bababa yung bahay mo, ay daan ka ni Sir Gacho. Ay, Sir, ba't si Sir Gacho? Tapos na pala si Sir Gacho nag-ayuda sa'yo, no? Si Sir Tunyiba,
Sir Anton. Anton ang tawag ko diyan, eh. Uncle Sam natin dan po sa'yo, sir, from We Got You. Tamsak ano, tamsak po Ate Ima. Salamat sa pagtamsak. Saglit lang, bigyan kita ng jacket. Baka ayaw na naman, sige. Ayaw na naman, paubaya. Ang hirap kong maitats, eh. Dito lang muna, host, may hinahanap pa ako. Sige lang, host. Hi, Ma'am Marijol from Paubaya. Kasi nasisinagan ako ng 17 million in the house. Salamat. 18 million. Migalab, shout out ma'am, host. Allah. Salamat. Inaanak na lang kita. Inaanak na lang kita, di ba? XOFW TV. Kasi inaanak ko si, ah, kuya. Inaanak ko rin si kuya, inaanak. Happy lang is here. Ala, paubaya, wait lang ha. Hindi ako makatouch talaga. Connect to each other guys, sayang yung time natin. Yung pangdikit ko kasi nasira. Kaya yan. Winsel, nagbaba ka na ba ng bahay mo? Baba ka, daan ka ni Sir, Tonyeba, ni Sir Anton. Maraming yan, pangdikit, pang-ayuda. Baka papagraduatein ka niyan. Baka mag-graduate ka niyan. Hello po, magandang araw po sa lahat. Hi sis, Iba at home, simple recipe. May 50 ka sa akin. Ano yun? Na-receive mo na ba yung 50 sub mo? Regalo ko yun sa'yo. Kasi bibi rin ang bahay mo. Ellis Vlog. Kaya dapat din umiikot sa mga bago para may makuha na bago. Ay, oo. Tama ka dyan, sis Helen. Kaya connect to each other muna kayo dyan. Bigyan muna kita ng 10, Ma'am Winsel, sabi ni Sir Teneva. Oo, kasi para hindi siya malagasan. Oh, baya. Saglit lang hindi talaga ako makatouch. Hindi ako makatouch sa para magbigay ng jacket. Yung cellphone ko kasi naghahang. Tunyiba Mix Vlog. Thank you po, mama, chup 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 from Winsel. Si Winsel ang lambing, kahit na sino, mapababae, mapalala, Kaya wag niyong parang talagang siya. Talagang malambing siya sa mga Harang ati, from Maria. Milani pala, Milani. Na ako kasi yung araw. Linkatat, Ellen's Vlog. It's 70 ka Ma'am Winsel. Plus 10 now from Tuniba. We got you. Na busy na naman host. Sige lang. Sige lang, sir. Got you. Gumalaw ka naman, explorer. Tuniba, thank you naman po. Winsel na lang po. Ayan, galaw na. Explore TV. Hala, hindi kita malagyan ng jacket o baya ha. Huwag kang magtampo kasi yung mga iba pag hindi ko nalalagyan, nagtatampo.
Akala nila ayaw ko, hindi. Ano lang sila, ano lang yung ayaw kong ayaw ko. Hindi ko yung ano ko. Kanina pa 'to nagta-touch. Pati yung nakapin, nag-stuck na siya. Nag-stuck na siya, oh. Ayaw nang mag-ano. Paubaya, Star Explorer. Ala, ayan, meron na yata. Grabe ito ano ko. Guys, salamat sa inyo. Lahat, ako'y natutuwa. Promise. Hindi ko pa nakuha, Ate Ima, ganun pa. Ay, wait mo lang. Kasi ano, nakasalang ka. Baka nakasalang. 50 naman yun, 50. Pandagdag ng ano mo. Bahay mo kasi baby pa rin yung bahay mo. Basta antay mo lang. Chian Bukal, salamat. Milani, Almonte, salamat. Marijul, salamat mga kapatid. Sis Milan, Sis Milay, from Winsel. Butterfly from ano, Explorer. Ba yan? Winsel, may love shout out from Milani, Almonte. Di makapag-ayuda, busy. From Boy Gacho. Oo, marami ka rin pang-ayuda eh. Diba? Maraming salamat po, Ate Ima. Welcome, Sis Eva. Sana makakuha ulit ako para bigay ko sa'yo. Bibi pa yung bahay mo. Di ba sabi ko sa'yo, nag-promise ako na bibigyan kita. Hindi lang ikaw ang binibigyan ko eh. Yung mga bibi na bahay para naman ano. Milani Almonte, salamat sis. Marijoy, salamat sis. Milani, salamat sa pagkaway-kaway. Maraming salamat sa inyo talaga, promise. Hindi ako. Kasi nandyan kayo. Iba at home from Winsel. Guys, ano na. Mag-isa muna ako ng ano. Nakaluto na ako ng kanin pero mag-isa lang ako. Guys, magkunik-kunikan kayo dyan ha. Sana ma-open ko na yung cellphone ko. Kasi nandun yung pangdikit ko sa inyo eh. Sa mga busy, trabaho muna, mga ano, kapatid. Para hindi tayo pagalitan ng amo. O, di ba? Asan na? Iba at home. Nagigit na na. Wait. Marijoy. Salamat. Mary Joy ng Hong Kong. Winsel. Joy from Winsel. Marijoy. Mary Joy. Hong Kong. May shout out. Ngayon dumating signal from Milani, Almonte. All about it. Driving at Ima. Ingat sa pagdadrive. Sisi.
Hello din sa'yo. Winsel Pieces from Sis Iba at home. Mary Joy ng Hong Kong. Salamat. Dai Milani from Mary Joy. All About It from Boygachu. Oo, wala may live. Kaya nga nagsingit pa ako. Paubaya. Dito lang ako standby. Busy lang. At sige lang, ano, sis, na Mary John, ang sipag-sipag mo. Lagi nga kitang nakikita sa mga kasamahan na kapatiran. Supported. Pingi po ayuda hos, hihihi, paubaya. Oo, ilista, ano na, ano bang ano mo? Ilista kita kay, nandito sa main channel ko kasi yung pang-ayuda, yung cellphone ko isa na nasira kaya hindi ako makayuda. Hindi ko mabuksan. Sir, got you. Message mo ko, hindi ko message yung panalong 4 million. Wow. Balato, 4 million. Sir, got you. Si Food Buds, naibigay mo na sis. Oh, ito si Food Buds, no? Naibigay mo na siguro yung 2 million niya. Bababa kayo ng ano, bahay, mag ano, lablaban, magdikitan muna kayo habang ano, sayang yung ano. O, paubaya, dan po sa'yo, from Boy Got You. Ayan, inayudahan ka na ni ano, Sir Boy Got You. Masipag yan mag ano, mag ayuda kahit na busy. Sige lang, ang ayuda. Anino ni Bicol. Guys, maglablaban. 18 million in the house. Big thank you. All about Eve, upo sis. Diyan muna lang po muna. O sige. Diyan muna lang muna daw sis Eve. Sis Eva. Iipunin niya kasi mananalo pa yan. Dan 10 sa iyo, Ate Ima. Wow, ikot, ikot ka na. Dan plus 12 Winsil. Ayan. Lapit ka na, Winsil. Paubaya, ito na lang po host ang paayudahan kasi support ko lang itong paubaya. O, sige lang. Sir Gacho, baka may pang-ayuda ka kay ano, paubaya. Anino ni Bicol from Winsel. Pwede pala maka bigwiting pala sa office, Ate Ima. Of course, no? Kahit saan tayo magpunta kung may dala-dala tayong cellphone, kaso ano, siyempre busy. Baka kayo'y ano. Salamat po, Gak. Ganda ng kanta mo kagabi. We got you. Busy pa host.
Sige lang, Winsel, magalag shout out po from Anino ni Bacon. Bakas ng ice lang po, balikan ka ni Paubaya at Josephine from Paubaya. Pugak, ayan na naman si Pugak, oh, patawa-tawa. Ito talaga si kapatid Pugak, oh, ang happy-happy. Happy ni Pugak palagi. Marijol, sis. Sa sunod, ayudan kita ulit, Winsel. Oo. Wow, sinsi, nag-abala si Paubaya. Lisin si Paubaya. Ayan. Ano lang, hinay-hinay lang, Winsel, yung pag-ayuda ni Sir ano sa'yo. Kasi pag biglay niya, malalagas din. Paubaya, salamat. Big thank you, kapatid. Sir Likap, salamat. Pugak, ha. Tamsak pa lang. Ayos, ha. Okay lang yun. Ilang bahay ni Paubaya, Ate Ima? Check mo, nandyan nag-ano, Sir, ano, Tunyiba. Nandyan yung link niya, oh. Paubaya. Hindi ko ma-open kasi ano, nasa live itong cellphone ko, baka mag-close. Nasira yung pang ano eh, ayuda ko eh. Nandyan yung link niya. Pugak, may galab shout out po. Galing kumanta kaya lang nakatulog ako. From Anino ni Bicol. Okay lang nakakatulog kayo basta yung cellphone hindi natutulog, oh, di ba? Tonyiba, salamat. Thank you so much po from Winsel. Ang tagal na dito, ang tagal na yan na nag-iikot-ikot diyan, eh, wala kaming maiayuda kasi walang bago eh. Buti dumating si Sir, ano, Tonyiba. Paubaya Danyo from Iba at Home. Idol Bicol, tamang, ano ba? Tamang kantang tambay lang tayo from Pugak. Sabay tawa, ah. Saya-saya ni, ano, Pugak. Marijol, Junjun, Mary Joy, Paubaya. Boy gatyo dan po si Paubaya sa'yo, padikit, ano, padikit bakas na lang po ng ice dito para balikan ka ni Josephine from Paubaya.
Don't worry, Winsel, marami pa. Ay, oo, marami pa yan si Sir Tonyeba. Diyan din ako nakarami na nag-ayuda sa akin. Hindi ako umiimik. Tapos, mamaya nandyan na. Inayuduhan na, inayado. Ano ba yan? Dumating ang ayuda galing sa kanya na sunod-sunod. Kasi nagtatambay lang din ako kung minsan. Amoy! Nagigisa pa lang ako, Winsel. Oo nga, masarap na amoy na. Kaloka itong si Winsel ko. Kung anong napapansin, nagigisa nga ako, oh. Ay, happy si Ate Emma. Kasi nandyan kayo. Paubayadan na po sa'yo. Watching pa po. Ramboy, got you. Nagutom ako. Busy may host. Naka-busy lang. Okay lang, sir. Alam ko yun. Busy kayo. Busy tayong lahat. Sige lang. Baka mapabayaan yung trabaho nyo dyan. Tayo nandito lang yan yung waiting. Nandyan lang. Pwedeng balik-balikan. Ayan o. Nina Tarik. Hey, Cup. Pakaway-kaway. All about food travel. Please watch my new video. Hindi ko na yung baba yung nakapin. Shirley Cup, salamat sa pakaway-kaway. Iba at home, dikit bill all po. Si paubaya sa'yo. Thank you po from Winsel. Marijol, salamat. Josephine, Paul, Dan, Paul Pak, Iwan Bakas, from Tuniba. Milani, Almonte, Pakis, Pohos. Yes. Guys, rin si Ma'am Milani. Dikitan mo, Winsel, si Cecil Evans vlog. May live yun mamaya. Graduate ka doon mamaya. Nandun din ako. Nag-aayuda. From Tuniba. O daw, Winsel daw, para makagraduate ka na. Puntahan mo yung sinasabi ni Sir, Sir Tuniba. $14 million in the house. Ayun, maski na sino yung dyan, pasyal-pasyal kayo para Marijol, Winsel, all about food, travel, Toniba, Likap. Ayan. Nagtatawa-tawa na sila. Model ka na.
Bulol na nga ako eh. Kayo naman. Hindi na, nabubulol ako pero sa, alam mo Sir Likap, nung kinuha kong magbasa ng Bible, hindi naman ako bulol o diretso naman, yung pastor sabi nga niya, hindi ka pwedeng hindi magbasa. Magbabasa ka kasi ikaw ang napili. At ako rin ang napili na bigyan ng Bible na, yung Bible na binabasa nila, yung ang dami-dami naming mapupuntahan ng Bible na yun. Sa akin lang yun napunta. O di ba ang swerte-swerte ko. Tapos pinagbasa ako sa madlang church. Kasi sabi ko nga bulol-bulol ako, pastor. Di ako pipili. Pero diretso naman di ba? Kaya bas, aywan ko ba? Kasi nabubulol ako kasi parang excited ba? Ganon lang, excited lang. Kamana, kamahalan, Nicolad shout out from Milani. All about food. Danyo, from Sisteba. Ay, from Naku, certainly ba dan si paubaya sa premier mo po. Dito lang po nyo ako ba dikitan at pabakas ng ice ba para balikan na po kayo ni Josephine. Bicap Simple Kitchen, Miglat Shotpot po from Andino ni Bicol. Tatawanan nyo na naman ako 12 million, Miglat shout out. Salamat po sa inyong lahat sa support, ay sa love and support kay host from Sir Likap. Salamat Sir Likap. Marijol, salamat. Nina Taripi Likap, salamat. Winsel, sana all binabalikan. O, diba? Tanyiba, Likap, TV. Ate Marijol, Baita Milsat po. Mahal ka dyan. Basta bulol ako. Nabubulol ako kasi kinakabahan. Diba? Ganun na lang. O, diba? Sige lang. Tawanan nyo lang si Ate Ima. Lin Katap. Salamat. We got you. Salamat. Marijol. Salamat. Bicol Shouty from Marijol. Butterfly. Need Explorer. Aanhin mo ba yung butterfly na yun? Sir Explorer, aanhin mo ba yung butterfly na yun? Nainina, Migalat shout out po from Anino ni Bacon. Lin Tatap, salamat sa pakaway-kaway. Cecil Evans Vlog from Tunyeba. Ayan. Asan na ako? Atilin, Tatap, Migalap shout out po from Anino ni Bacon. Ayan. Yan, Cecil Evans, dikitan mo ka, graduate ka na namin. From Tunyiba, ayan, Winsel, pag-graduatein ka nila. Aba, sana all. Marijol.
Pasyal ka doon, Winsel. Huwag kang mahiya. Hindi lang dito lang, dito ka lang nagraran-round sa amin. Bahala sa'yo si, ano, o, diba? Certain Yeban. Oh, nawala yung ano, Explorer, yung lumipad yung isa mong ano, butterfly, naging isa na lang yung dalawa. Sus Mariusip. Certain Yeba, may love shout out po si Bicol Fishing Adventure po ito. From Anino ni Bicol. Certain Yeba, dan si Paubaya kay Cecil Evans Vlog. From Paubaya. Oo, pasyalan nyo yan si ano. Pasyal, walang masama kung pasyal-pasyal kayo sa mga ano, para bigyan kayo ng ano. We got you. Ibon na naman ngayon. Ay, dalawang ibon na. Dalawa yung ganyan na ibon ko dito sa Boy Got You. May dumating na alaga namin ditong dalawa. Parot ba yun? Kasing kulay nitong ano, ayan Ay, hindi, may yellow sa red. Ikaw may green. Marijol, salamat. Mary Joy Hong Kong, salamat. Yung gusto ng banana po, marami dyan kay Cecil Evans. Manawa kayo. Diyan, banana, legit po yan. Basta i-guide mo sila, Sir, Tonyeba, kasi siyempre, di naman nila kilala yung guide mo sila. Para mayudaan sila. Pasyal daw kayo dyan, mga lalabs. Mary Joy, ng Hong Kong, salamat. Marijol, salamat. Bakas lang kayo guys kung saan kayo galing, salamat. Galing, galing kami ng Earth. Sir Tuniba, galing kami ng Earth. Iba't ibang, wala, lang. Kung saan sila galing, may galing sa, sa Earth. Di ba? Recap, Simple Kitchen, salamat sa heart positive. Winsel Pieces, ba't nag-erase ka? Atay ka, Bicol ka pala. Ika pala yan, sabi ni Sir Tuniba. Wow, magkakilala pala kayo dyan, ha? Malapit na kainan. Okay ba? Luto ako ng apritada. Ay, ganun. Huwag ka maligay. Stop. May dumating na ibon dito, dalawa. Asan na ako ngayon? Kumusta naman, from Tonyeba? Junjun, Lisag, Anino ni Bicol. Opo, galing din po ako kay Ma'am Cecil, Isan. Napakabait po yun. From Anino. Dikit na po ako kay Cecil.
Sabi ni Wenzel. Baba mo daw, ano man? Harong? Harang. Bicol ta. Ano ba yung salita nyo? Tawan taka na batag? Ano ba yung salita nyo? Sige lang, basa-basa lang kayo. Okay lang po. Watch na lang po. Anino ni Bicol. Virgin, big love shout out para Melanie, Almonte. Mary Joy ng Hong Kong, akala ko umalis ka. Umalis ka? O dala-dala mo yung cellphone mo. Anino ni Bicol. Biguhon taka. 1.36 Manoy. From Tuniba. Gibuhon taka. Ayan. Please watch my new video from all about food and travel. Sige na. Palablab kayo dyan, mga guys. Yun. Salamat sa pabiji-biji. Iba at home, simple recipe, Josephine, culinary, Danyo, from Sis Iba at home. Anino ni Bicol, salamat po. Marijul. Thanks Iba Dan na si Obaya po sa iyo. Si Josephine, babalikan ka din po niyan from Paubaya. Bakit hindi yung main channel ni para malablab ng para makilala. Ano ba yan? Balikan ko mamaya si Paubaya. Balikan kita mamaya. Balikan ko yung pin mo. Para madagdagan ko mamaya. Nandito sa main channel ko kasi yung Nina Taripi, Likap. Salamat sa pagkaway-kaway. Sir Tuniba, salamat po from Anino ni Bicol. Yan. Nandito pa ako sa nagbabasa. Likap Simple Kitchen, salamat sa pabiji-biji. Anino ni Bicol, dan po sa user from Boygacho. Bakas ng ice. Ano ba yan? Dikitan ni Paubaya at Josephine. Dikitan nyo daw yung si Paubaya. Mamaya kita balikan Paubaya ha, yung link mo. Kasi ayaw kong galawin muna itong baka maano siya. Mag-in na kaagad. Salamat ng marami Paubaya ha. Ayan. Sa ayan, malapit nang maluto. Kakain na. Chian Bukal, salamat sa pag-biji-biji. Winsel, salamat. Tawa-tawa ka dyan. Mahiya kasi ako. Mahiya ka, Sus Mariusip. Chian Bukal, salamat sa pakaway-kaway. Marijul, salamat. Explorer TV, nagbalik na yung butterfly mong dalawa. Boy got you, manlalakbay. All about food travel. Please watch my new video.
Watch you daw yung video niya at salamat 18 million in the house. Iba at home. Tunyiba, don't you. Marijol. Milani. All about trouble. Please watch my... Nagmamakaawa na yung isang mag-watch kayo daw, mga guys. Hindi ko na ibaba. Ayan. Paano na ba yan? Oh. Guys, salamat ng marami. Rimi Makaseno, tamsak ko, salamat. Lito Mabitad. Salamat sa paharang, Rimi Makasero. Lito Mabitad. Mabitad pala. Hindi na taripili ko, patawa-tawa. Pagkaway, tapos tawa. Ala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Hindi kasi, ano lang si, Ate Ima, kung bulol-bulol, sabi niyo. Oo, nabubul kasi ako. Kasi, parang, hindi ko alam, kinakabahan ba. Ayan, luto na yung pagkain. Gagalaw-galaw yung ano. Guys, maraming salamat sa inyo. Kuya Aw, tamsak po from Kuya Aw. Kuya Aw, inaanak, salamat sa padalaw. Nina, Tarit, Lika. Salamat sa pagkaway-kaway. Lika, Simple Kitchen, salamat sa pabiji-biji. 16 million. Migalap shout out. Salamat po sa support kay host. Salamat Sir Lika. Explorer. My Gallery London. Hello. Salamat. My Gallery London. We got you. My Gallery. Salamat sa pagkaway-kaway. Chian Bukal. My Gallery London. Yuki from Boy Got You. All about travel. Ano ba yan? Sabi ni Boy Got You. Ay, sabi ni Boy Got You. Sabi ni All About Food. Dikitan mo daw yan. Please watch my new video. Dan 11. Manoy Bicol from Tunyiba. Wow. Maraming salamat. Sir Tunyiba. Dito ka pala nila makikita. Ilang taon na hindi ako pumunta sa bahay mo. Sir Tunyiba, ilang taon na busy kasi hindi kita mapuntahan madalaw. Idol Tunyiba, may galap shout out po from Kuya Aw. Kuya Aw, may galap shout out po from Tunyiba. Ayan, dyan lang kayo nagkita-kita pala dito sa United States, ha? May Gallery London, Yuki Dan from Koigachu, Linkata, Arjul, Pulpat Dan Kuya Aw from Likap Simple Kitchen. Dan Kuya Aw, ayan, may Gallery London. Wait lang, ano na yung niluto ko. Sa kabisihan baka matutong.
Lagot ako kay amo. Sabihin na naman ng amo, born. May born. Guys, ang kulit kayo dyan, ha? Ah, yes. Wait. Coming. Ay, nagsabad yung ibon. Ano na? Saan na kayo? Saan na ako pala? My gallery. Dan Kuya Aw. Sabi ni My gallery. Milani. Kakaway-kaway. Salamat. Marijul. Maraming salamat po sa inyong lahat. Likap Dan po from Kuya Aw. Please watch my video from All About Food. Naglalagas 78 na lang si Winsel. Naglalagas ba? Kasi hindi siya nagpapahinga. Sir Tonyeba, alam mo, hindi nagpapahinga yan. Maski na walang nagdidikit, sige. Support ng support. Support ng support, sige. Tawa ng tawa ang ginagawa niyan. Hindi niya inaatupag yung niya, yung bahay niya. Basta nandyan lang na nagsusupport, tawa ng tawa, ayan. Wala naman kaming pandikit na sa kanya kasi naidikit na. Chian Bokal, salamat sa pag-biji-biji. May gallery dan po, from Kuya Ang. Balik natin Winsel, clear history ka. Manoy, andyan si Lolo. Hala. Ganon ba yun? O may nalalaman, may nalaman ako kay certain ba? Hindi ko alam yung nandyan si Lolo. Basta sige. Dan Boy got you, manlalakbay from My Gallery London. Ayan. Marijul. Junjun Linsag. Mainit na. Hindi ko na maibaba yung nakapin, oh. Paano ba yan? Pasilip po from Kuya Aw. Ayan, pasilip nyo rin yung bahay ni Sir, si Kuya Aw. Explorer TV. Mainit na. Salamat Sir Tunyiba sa pag-stay ha. Sa pagdalaw. Ayan. Na ano na. Nasaan na si Ate Emma? Explorer, Brigatio. Balik ka na ulit sa 81 Winsel. Nilagas ka ni Lolo. Ng Tunyiba. Bad talaga si Lolo, sabi ni Winsel. Hi! Arian. Ian TV. Hindi ko maibaba na yung kasi naghang kasi ako. Kaya diyan na lang kayo magdidikitan sa mga binababa nyo. Haring.
Ay naku, harang Ate Ima, sabi ni Sis Eva, all about it. Salamat sa paharang. Toniba Mix Vlog, thank you po from Wilson. All about travel. Guys, kunik-kunik kayo dyan. Winsel, ayan, tawa-tawa na naman si Winsel. Mary Joy ng Hong Kong, salamat sa pakaway-kaway. Arian Ian TV, ayan, tawa-tawa rin si Arian. Mr. Copido, Pahimas, sure ang balik. Ayan, guys, mag-kunik-kunik kayo dyan. Kunik-kunik to it's Arian. Ayan, iba. Arian, Ian TV, dan po sa'yo from my Dutchman. Dan Tuniba, mix vlog from my gallery. Hindi ko pwede bilhin? Wala eh, ito nakita. Ito, ako na po. Oo, ito na po kumain. Ito, doon ako. Ito, iluto. Wala naman. Hindi, subahay. Subahay naman. Ano yan? Kala ko. Ito, iluto ko sa atin. Alam mo, isang peraso naman tikman ko nung nagano tayo. Nung nagprito tayo. Wala. Prito ko ba? Oo, gusto ko pang. Ano ba kami natin? Gusto ko pang magkain. Talo na, sa kanila. Hindi ko sabihin. Ano na luto mo ka? Nanganin. Alam mo na yung pag-ano. Prito na lang. Oo, kasi yung kanina. Bakit? Anong nangyari sa bahay niyo? Ay. 18 million in the house. Big thank you. Salamat, boy, got you from Arian. Arian TV, you're welcome po from boy got you. Aligarotay kayo. Siya na kayo kay Ate Ima. Kasi happy lang si Ate Ima. O, diba? Hindi ko kita yung pera kong hashtag ko. Saan? Ayun, nakaluto na ako ng ano. Ay, sus Mariusip. Ikaw ang kumain na, Awi. Kumain ka na para malagyan yung ano. Ayun ka. Ingay yung mga ibon. Oo. Dapat yan sa mga labas. Dito ko yung manok para sa atin, o, diba? Prito ang manok. Ay, prito. Asan na ako? Nagbabasa ako eh. Ay, nako. Ano sa nyo tumatawag si Siyempre. Busy ka. Gagawin mo, parang ng signal, di ba? Ano ba yung signal? Ano siya? Pugak, harang. Salamat sa paharang-harang mo dyan, Pugak. Aryan, salamat sa pagkaway-kaway. Kuya Aw, salamat sa pagkaway-kaway. Explorer, butterfly. We got you, flat, butterfly. Patamsak po. Guys, patamsak ah. Dali mo rin sila mo sa akin. Alin? Cellphone mo? Bakit? Mahirap tawagan. Ano gagawin ko? Nagpabili ba ako? Mahirap bang tawagan yung cellphone mo? Hindi pala eh. Guys, maglablaban kayo guys. Kasi yung cellphone ko hindi ako makakunik sa inyo. Hindi ako makatamsak pati. Hindi ko nandito sa main channel ko yung ano. Kaso hindi pwedeng i-open ko kasi
masisira. Full pack done all about food and travel from Recap Simple Christy. Tamsak 35 di 35 ka lang, 38 na, oy. Sis Eva, 35 ka lang, 38 na. Ano ba yan? Galit ka yata. Marijol. Hindi, nag-ano ako, nagsubo ako. Ayun. Kaya ikaw nga dyan ang kumain. Salamat sa pag-stay, Sir Tonyeba. Ngayon lang kita nahuli na nag-stay Salamat. Salamat sa Santa. Santa Claus. O, di ba? Salamat sa pagkaway-kaway. Baba ka muna, Ate Winsel. Pinabababa ka ni Nunig. Bicol. Kasi si Winsel, kaya yan nalalagasan kasi hindi yan, bababa. Supported yan. Palagi siyang nag-iisti sa, kaya yan. Dapat pag naayudahan siya, magpahinga muna siya. Para hindi malagasan. Malapit na tayong mag-end. Magdikita na lang muna kayo, mga guys. Sir Gatcho, paano ko send sa'yo yung GCash na 4,000, 4 million? Sabi ni Sir, ano ba yan? All about Eve. Sa ano na lang mo i-send yan? Sa ano niya? Para magdagdag. Last chatter ba yun? Ano ba tawag doon? Sticker? Diba? O kaya ipangbili na niya ng ano niya. Maraming pera pa yan. Kaya hindi pa niya yan ipapasin yung pinalalunan niyang 400. O, di ba? Mainit na. Mga guys, mainit na. Kanina ka pa, ate. Ay, huwag mo kong pagtawanan. Huwag mo kong pagtawanan. Ikaw naman. Sir Anton, huwag mo kong pagtawanan tayo. Baka umiyak ako, mas lalong mabubura. Wala, happy lang ako. Wala, happy lang. Kaya nabubulol si Ate Iwa. Ayan pati si, Arian. Ay, tawa siya. Dan Iba at home, simple recipe from gallery. London. Ayan. Bibi rin ang bahay ni Sis Iba. At home, simple recipe. Bibi rin. Uy, got you. Pero pag nagalit ako, hindi ako bulol-bulol, dire-diretsoy. Kaya, huwag niyo kong pagtawanan Malilintikan kayo sa akin. Isa pa to si Winsel. Ako. Baka kayo ipagpalu-paluin ko dyan Buyoy na si ate. Ay, naku, Diyos me. May gallery, dan full pack. Iwan bakas po, Ano sa? Hindi, nag-order siya ng Ewan ko kung ano yung in-order niya. Oo, sige. May initan na si kaya mamaya, na siya, mag-in na. Ayan, nagbaba ng bahay si My Gallery, London. O, diba?
nag-meet ang mga ano, 'pag ganitong may mga live, nagmi-meet ang mga Hong Kong, London, Saudi, Philippines. Wala pa dito yung ano, yung Indonesia. Meron akong ano, bisita na Indonesia. Ano yun, baka gabi nila. Dumadalaw yung paggabi. Thank you, Tonyeba, from my gallery, London. Meron pang Canada, meron pang saan ba mga ibang ano? Ads po. Salamat sa ads. Anong nangyari sa nanay mo? Panibago na naman sa akin. Ha? Panibago na naman? Di ba nandun si ano? Oo, siyempre, ikaw ang wala. Mas na nakita mo. Salamat BMG channel sa palagi mong support kay Ate Ma. All about food. Please watch my new video. Watch nyo daw si ano, all about food. My gallery, bigyan po kita ng 10. Wow. 1.83 bahay mo. Salamat, salamat Sir Tunyiba. Naku, baka hindi ka nadadalaw Sir Tunyiba. Maraming baby dito sa bahay namin. Maraming, hindi pa sila nagpupunta. Maraming baby. Baka mapagod ka niyan. O, di ba? Baka mang-iwan ka na kagad. Nakakasawa doon ka mo. hindi ka naman ganun, di ba? Bigla ka kasing nagbibigay. Dati ako rin noon Bigla mo kong binibigyan ng ayuda kay ma'am ano, ay kay sis saan ba tayo noon nag-ano? Saan mo ba ako inayudo? Ay, dito rin sa bahay. Ano ba? Hindi. Nag-live ba ako? Oo, nag-live ako. Nag-live ako noon. Una-unahan pala. Nag-live ako. Nag-try ako na mag-live na mag-isa. Nag-solo-solo ako. Tapos, may dumating na Santa Claus. Si Sis RB, saka si Sir Tunyiba. O, diba? Maski na hindi ka naaalis. Marijol, salamat. BMG channel. Salamat sa pag-BG-BG. Salamat sa pag-stream mo. Daming harang, te. Wow. Marami bang harang? Sino bang naglalagay niyan? Hindi ako naglalagay niyan, sis. Marami ba? O di, ano, pagharangin kayo, di, anong gagawin? Huwag niyong, escape. O, di ba? Sis Iba, may sahod na ako. May sahod na ako. Kararating lang kanina. Ay, kaya masaya ako, nabubulol ako, di ba? Ayan. Ayan, patawa-tawa si Pugat. O, yung request ko, Pugat. Pugat, yung request ko, ha? Wala, happy lang si Ate. Yung request ko, kantahin mo, ha? O, siga. O, di ba? BMG channel from Explorer. We got you. BMG channel TV. Salamat sa pag-stay mo, sa walang sawang pag-support. Salamat sa support mo. Big thank you talaga. Lumaki yung yung dahil sa support mo, lumaki yung
revenue, o 'di ba? At saka sa inyong lahat. Marijol, BMG Channel, all about travel. Wala yung nakapin, di ko na maano. Mag-in ako, malapit ng mag-in. Maraming salamat sa inyo. Marami na akong, ay marami. Ba, bahala kayo dyan. Dikit na ako dyan kay all about food. Hindi ko na nga maibababa eh. Hindi ko na mapapalitan eh. Kasi once na naghang yung cellphone ko, hindi ko na matouch. Gallery, may Gallery London, salamat. Salamat din sa iyo at nandyan ka. At saka si Eva at home, salamat sa inyo. Lupi Lasos, Dan Old, from Eva at home. Nandito pa ako sa taas nagbabasa. Gallery, Miguel shoutout sus, nagbabasa. Winsel, patawa-tawa, Marijol. Salamat sa positive ng YouTube. O, di ba? Ay, Kuya Aw, nandito pa ako sa ano. Sana all, maraming pera. Sinong maraming pera, sis? Wali pera, sis. Wali. Wali na. Hindi ko pa makukuha yun sa Pilipinas. Harang ko ulit. O, diba? Dan bakas sa sampay, Ate Ima. Sinsya na kayo kasi kanina pa yan nakasampay. Nangawit na. Hindi ko na may ano yan. Diba?